Dalawang ampon ng tadhana, parehong itinapon ng sarili naming mga magulang. Ako at si Kuya Dante. Kami lang ang magkakampi sa mundong pilit kaming tinatalikuran. Sa gitna ng palayan, sa loob ng isang sira-sirang kubo, binuo namin ang isang pamilyang kami lang ang nakakaalam. Siya ang naging sandalan ko, ang tagapagtanggol, ang kuya na handang gawin ng lahat para sa akin. Pero paano sa paglipas ng panahon, ang pagmamahal na nabuo sa pagitan namin ay lumampas sa hangganan ng pagiging magkapatid. Paano kung ang pintig ng puso ko na para sa kanya ay hindi na lang basta pasasalamat, kundi isang bawal na pag-ibig? Ako si Renz, isang pulis, matikas, respetado, at may magandang kinabukasan. Pero bago ko narating ang kinalalagyan ko ngayon, isa lang akong batang palaboy na itinapon ng sarili kong madrasta. Ang kwento namin ni Kuya Dante ay nagsimula sa isang bagyo. Hindi bagyo ng kalikasan, kundi bagyo sa loob ng bahay namin. Hindi kami magkadugo ni Kuya Dante. Anak siya ni Aling Viring, ang kinikilala kong nanay. Ako naman, anak ng asawa ni Aling Viring sa ibang babae. Sa madaling salita, pinagtagpo lang kami ng pagkakataon sa iisang bubong. Pero nang mamatay ang tatay ko, lumabas ang tunay na kulay ni Aling Biring. Nalulung siya sa bisyo, nagkaroon ng bagong kinakasama, at naging pabigat kami sa mga mata niya. "Lumayo kayo, mga palamunin," sigaw niya. Isang gabi habang itinatapon ng mga gamit namin sa labas. "Ikaw Dante, ang laki-laki mo na, tamad ka pa rin. At ikaw Renz, anak ka sa labas. Wala kayong karapatan sa pamamahay ko." 17 taong gulang si Kuya Dante noon. Ako naman, 16. Wala kaming mapuntahan, wala kaming pera. Basang-basa kami ng ulan habang bitbit ang kapirasong damit na naisalba namin. Pero hindi ako iniwan ni Kuya Dante. "Huwag kang umiyak, Renz," sabi niya habang pinapayungan niya ako ng sako. "Hindi kita pababayaan." Napadpad kami sa isang liblib na bukid. May isang matandang magsasaka, si Tatay Ignacio, ang naawa sa amin at pinatira kami sa luma niyang kubo sa gitna ng palayan. Kapalit nito, kami ang magbabantay sa taniman niya laban sa mga ibon at peste. Doon nagsimula ang simple pero mahirap naming buhay. Si Kuya Dante, kahit hindi nakapagtapos ng high school dahil mahina raw ang ulo niya sa pag-aaral, ay nagbanat ng buto. Namasukan siya sa construction. Araw-araw, uuwi siyang sunog ang balat, puno ng semento ang kuko at pagod na pagod. "Kuya, sorry ha," sabi ko isang gabi habang kumakain kami ng kanin na may asin lang. "Dahil sa akin, nahihirapan ka." Ngumiti siya, yung ngiting nagpapawala ng pagod ko. "Ano ka ba, Renz? Basta mag-aral ka ng mabuti. Pangarap kong makita ka naka-uniforme. Ikaw ang talino ng pamilya natin, ako ang lakas." Tinupad ko ang pangako ko. Nag-aral ako ng mabuti habang siya ang gumagapang sa hirap, maitaguyod lamang ako. Tuwing gabi, sa loob ng masikip at madilim na kubo, magkatabi kaming natutulog. Takot kasi ako sa dilim at sa mga huni ng insekto. "Kuya, tabi tayo,"
Bulong ko. Oo naman bunso. Sagot niya, sabay akbay sa akin. Sa yakap niya, pakiramdam ko ligtas ako sa lahat ng panganib sa mundo. Lumipas ang maraming taon, nakapagtapos ako, naging pulis. Kinailangan kong lumuwas ng Maynila para sa training at assignment. Kaya naiwan si Kuya Dante sa bukid, pero hindi ako nakalimot. Buwan-buwan, nagpapadala ako ng pera. Nang makaluwag-luwag ako, nagpa siya akong bumalik sa probinsya para sorpresahin siya. Nakita ko siya sa gilid ng highway, nag-aani ng palay. Mas lalo siyang naging matipuno. Ang balat niya ay kulay tansuna sa ilalim ng araw. Ang ganda ng katawan niya, batak na batak. Kuya Dante, sigaw ko. Natigilan siya. Nang makita niya ako, naka-uniforme, maayos ang tindig. Namilog ang mga mata niya. Tumakbo ako at niyakap siya ng mahigpit. Tumakbo ako at niyakap siya ng mahigpit. Inasahan kong yayakapin niya rin ako pabalik ng mahigpit tulad ng dati. Pero hindi. Nanigas siya. Tapos dahan-dahan lang niyang tinapik ang likod ko. Renz, ikaw na ba yan? Tanong niya. Parang nahihiya. Oo kuya, pulis na ako. Simula nun, napansin ko ang pagbabago. Ibinili ko siya ng motor. Ibinili ko siya ng mga branded na damit at sapatos. Lahat ng luho na hindi niya naranasan, ibinigay ko. Pero sa bawat regalo ko, salamat lang ang sagot niya at isang matipid na akbay. Wala na yung mahigpit na yakap. Wala na yung lambing. Parang may pader na nakapagitan na sa amin. Parang nahihiya siya sa akin dahil pulis ako at siya ay isang magsasaka lamang. Nasasaktan ako. Hindi ko naman siya kinakahiya. Siya nga ang hero ko eh. Mas lalo pang lumala ang sitwasyon nang magsimula akong magdala ng mga kaibigang pulis sa kubo. Gusto ko lang naman ipakilala si kuya sa mga colleagues ko. Isang hapon, nagiinuman kami ni na PO1 Cruz at PO1 Santos sa labas ng kubo. Tawanan kami ng tawanan. Si Kuya Dante nasa kusina, tahimik na nagluluto ng pulutan. Nang umalis sa mga bisita ko, hinarap niya ako, galit na galit. Bakit ba nagdadala ka ng mga lalaki dito? Sigaw niya. Biglang namula ang mukha ko. Mapula ang mukha at nanginginig ang mga kamao. Nagulat ako. Kuya, mga kaibigan ko yun. Bisita natin. Bisita? Araw-araw na lang may bisita. Ang iingay nyo. Nakakaistorbo kayo. Kuya, ano bang problema mo? Tanong ko. Tumaas na rin ang boses ko. Medyo nakainom na rin ako nun. Binibigay ko naman sa'yo lahat ah. Motor, damit, pera. Bakit parang galit ka sa mundo? Bakit parang galit ka sa akin? Tinalikuran niya ako at naglakad papunta sa gitna ng palayan. Sinundan ko siya. Kuya, kausapin mo ko. Hinawakan ko siya sa braso at pinaharap sa akin. Akala ko ba proud ka sa akin? Bakit parang iniiwasan mo ko? Bakit hindi mo na ako mayakap tulad ng dati? Tinitigan niya ako. Yung mga mata niyang laging matapang. Ngayon ay puno na ng luha. Kasi nagseselos ako, Renz. Sigaw niya. Natigilan ako. Oh, ano? Nagseselos ako. Pag-uulit niya. Garalgal ang boses. Ayokong may kasama kang ibang lalaki. Ayokong nakikita kang tumatawa kasama sila habang ako nandito lang sa gilid. Tagaluto nyo, tagamasid. Ayokong maramdaman na hindi na akong mundo mo. Bumilis ang tibok ng puso ko. Hindi ko inaasahan
ang sasabihin niya. Kuya, takot ako, Renz. Pagpapatuloy niya, humihikbi na. Takot ako na ngayong pulis ka na. Iiwan mo na ako. Na mag-aasawa ka. Bubuo ka ng pamilya at ako maiiwang mag-isa dito sa kubo. Ikaw lang meron ako. Ikaw lang pamilya ko. Lumapit ako sa kanya. Sira ka ba, kuya? Hinding-hindi kita iiwan. Ikaw ang buhay ko. Para saan pang lahat ng to kung wala ka? Pero darating ang araw, mag-aasawa ka. Hindi. Putol ko. Tinitigan ko siya sa mata. Hindi ako mag-aasawa. Dito lang ako. Sasamahan kita. Tayong dalawa lang. Natigilan siya. Pero Renz, sayang naman ang lahi mo. Gwapo ka. Matalino. Wala akong pakialam, sabi ko. At sa sandaling yun, naramdaman ko ang tapang na matagal ko nang itinatago. Kuya, alam mo ba kung bakit wala akong girlfriend? Kung bakit wala akong inuuwing babae? Umiling siya. Kasi ikaw lang ang gusto ko. Biglang tumahimik ang paligid. Tanging ang huni ng mga kuliglig at ang ihip ng hangin sa palayan ang naririnig. Renz, mali to. Magkapatid tayo. Mahina niyang sabi, pero hindi siya lumayo. Hindi tayo magkapatid sa dugo, kuya. Alam mo yan. Anak ako ng tatay ko. Anak ka ng nanay mo. Pinagtagpo lang tayo, pero yung nararamdaman ko, totoo. Dahan-dahan lumapit siya sa akin. Inilagay niya ang mga magagaspang niyang palad sa may mukha ko. Yung mga palad na nagpakain at nagpaaral sa akin. Mahal kita, Renz. Bulong niya. Sobra pa sa kapatid. Matagal na. Niyakap niya ako. Sa wakas, naramdaman ko ulit ang yakap na hinahanap-hanap ko. Pero ngayon, mas mahigpit, mas mainit, mas makabuluhan, mas makahulugan. Wala nang pader, wala nang hiya. Doon sa gitna ng palayan, sa ilalim ng buwan, tinanggap namin ang katotohanan. Mula noon, nagbago ang lahat sa loob ng kubo. Kung dati ay magkatabi lang kaming matulog dahil sa takot, ngayon ay magkatabi kami dahil sa pagmamahal. Hindi namin alam kung anong sasabihin sa mundo kapag nalaman nila. Isang pulis at isang magsasaka, magkapatid sa mata ng iba, pero magkasintahan sa totoong buhay. Pero habang yakap ko si Kuya Dante, gabi-gabi, habang inaamoy ko ang pamilyar niyang amoy ng lupa at pawis na ngayon ay hinaluan ng mga cologne na bigay ko, alam kong wala na akong mahihiling pa. Kami lang dalawa, laban sa mundo. Noon, ngayon, at magpakailanman. Pag ako'y binibiro mo, ang lahat ng yan sa aking totoo. Mga titig mo ay tumutunaw sa puso ko. Pag ako'y nasa tabi mo, ay kay lakas ng kaba sa dibdib ko. Ang hiling ko lang, sana'y malaman ng puso ko'y sawa na sa biruan.
puso ko'y sawa na sa biruan. Bakit di na lang totohanin ang lahat? Ang kailangan ko'y paglingap, dahil habang tumatagal ay lalo kong natututunang magmahal. Baka masaktan lang, umaasa sa'yo ang puso't damdamin. Pangarap ko ay mapansin. Bakit di na lang totohanin ang lahat? Ang kailangan ko'y paglingap, dahil habang tumatagal ay lalo kong natututunang magmahal. Bakit di na lang totohanin ang lahat? Ang kailangan ko'y paglingap, dahil habang tumatagal ay lalo kong natututunang magmahal. Baka masaktan lang. Bakit di na lang totohanin ang lahat? Ang kailangan ko'y paglingap, dahil habang tumatagal ay lalo kong natututunang magmahal. Baka masaktan lang.